Okay, good morning, 7:19. Once again, this is your teacher, Mona Lisa Paredes. Ako yung teacher nyo ngayong second grading. Our topic is carpentry. Under siya ng industrial arts. So, madali lang naman siya. Familiarization lang with the tools, equipment, and materials na gagamitin natin sa carpentry. Okay, so magsimula na tayo. Okay, so in this lesson, we're going to prepare construction materials and tools, no? Under carpentry. And at the end of this lesson, you are expected to identify the materials and tools applicable to a specific construction job, no? Pag narinig natin yung word na carpentry, ano yung unang pumapasok sa isip natin? Tanungin ko nga si Andrea. Yes, Andrea? Heavy works. When we say heavy works, pag sinabi nating heavy works, ano yung mga trabaho na makakategorize natin as heavy na mga trabaho? Bukod sa carpentry, may naisip ka pa, Andrea? Medyo mahina yung boses mo. Bakit mo nasabing heavy work under carpentry? Ano bang ginagawa ng isang karpentero? Usually, lalaki. Pero meron din naman pangilan-ngilan na babae, no? Kaya natin nasabing lalaki kasi nga, usually, heavy yung mga tinatrabaho nila. So, pagka babae, alam naman natin, tayo mga babae, hindi tayo kasing lakas ng mga lalaki. Mas madali tayong mapagod. At ang trabahong carpentry, usually talaga naman, pang lalaki. No? So, tama naman. Very good, Andrea, no? With your answer. So, let us define carpentry. No? Carpentry is a skilled trade and craft in which the primary work performed is cutting, shaping, and installation of building materials during the construction of buildings, ships, timber, bridges, and concrete frameworks. So, siguro naman nakakita na kayo ng isang karpentero at kung ano yung kanyang mga pwede o yung kanyang mga ginagawa. Sangayon doon sa definition na binasa ko para sa inyo, sila yung nag-i-install ng mga building materials. Then, pwede rin hindi lang sa building, mga ships, bridges, yung mga tulay, at yung mga frameworks na may kinalaman o yung tinatawag na concrete frameworks, no? Carpenters traditionally work with natural wood and did the rougher work such as framing. But today, many other materials are also used and sometimes the finer trades of cabinet making and furniture building are considered as carpentry. So, yung paggawa daw ng cabinet saka furniture ay under ng carpentry. So, in this lesson ay matututunan natin kung paano gumawa ng isang simpleng cabinet at saka furniture. So, please bear with me until the end of this lesson. So, buong quarter hanggang second grading, no? Itong buong second grading, ito yung topic natin. So, maganda sana kasi kung actual nating nagagawa dahil mas matututo tayo. Pero dahil sa pandemya ay pagsumikapan na lamang natin, no? May mga ipapadala akong video para mas matuto tayo. No? Kahit ako, first time kong hinawakan tong carpentry honestly, no? Pero interesting. So, before we start of the lesson, meron tayong siguro mga tanong na nasa isip ninyo. Huwag na kayong mahiya, no? So,
Unang tanong, what do you think are the materials used to build this house? Ano ba yung nakikita nyo dito sa screen? Tawagin ko nga si Miko Josh Reyes. Miko, naririnig mo ba kami? Miko? Yes, Miko. Miko? Okay, let's call Jan Andre Santos. Hello, Jan Andre. Jan Andre, huwag ka matakot. Ayun, Jan Andre. Sangayon sa pinapresent ko, no? Ano yung nakikita mo? What do you think are the materials used to build this house? Kahoy po, tapos simento, bubong. Oo. Nakakakita tayo ng kahoy, sumento, then Salamin, salamin, bakal. So, siguro naman, sa na-mention mo, ay alam na ninyo kung ano yung mga materials na ginagamit o ginamit para matayo yung bahay na nakikita nyo sa screen, no? So, we have types and uses of construction materials and tools. So, before that, I'm going to give the description of materials and tools. So, for the description of materials, yung tinatawag nating lumber o yung sawn timber, dun sa nakita nyong bahay, isa to sa materials na ginamit. So, sa nakikita nyo sa picture, ito yung mga tabla o yung kahoy, no? Iba-iba, kung mapapansin nyo, iba-iba yung size, iba-iba yung lapad at haba ng mga tabla na to, no? Saan ba gawa ang ano? Saan ba galing ang lumber? O yung sawn timber na tinatawag? Andrea? Sa puno. Okay. So, sa puno, no? Pero, dapat ba, I have a question for you. Dapat ba, tahasan na lang tayong basta puputol ng puno para gumawa ng bahay? Yes or no? No. Bakit? Samantha? Sa mga nangyayaring kalamidad sa atin, ano ba yung lagi nating nararanasan pagka umuulan? Bumabaha. So, isa sa dahilan, o talaga isang major na dahilan kung bakit merong pagbaha dahil wala na tayong malalaking puno na nagsisilbing tagasipsip ng tubig galing sa ulan. So, nangyayari, nagkakaroon ng landslide at bumababa ang lupa hanggang sa magkaroon ng pagbaha. So, pero kailangan din naman natin ng kahoy sa paggawa ng ating bahay. Pero ang sabi, nasa tamang pagputol. So sabi nga, no, laging tinuturo, sa isang puno na puputulin nyo, dapat kapalit ay 3 hanggang 10. So para may kapalit, no? Kung may tinatawag na illegal logging, meron tayong tinatawag din na legal logging. So, may permit yan bawat pagputol ng puno. So, doon tayo sa naaayon, no? So, balik tayo, going back, isa sa materials na ginagamit sa paggawa ng bahay ay lumber o yung tinatawag na sawn timber. Next is yung cement, no? Cement is a powdered substance which when mixed with water act as binder of aggregate. Ito yung kulay gray o dark gray na powder. Nakakita na siguro kayo lahat na ito, no? Pag hinaluan siya ng tubig, ay titigas siya, no? So, ginagamit yan sa mga sa paggawa ng building, ng bahay, para mas tumigas, no? Yung pundasyon ninyo. Nakikita ko yung mga hollow blocks, no? Ginagamitan din ng semento. Ang kanyang pamamaraan ng pagtigas depende sa dami ng tubig na lalagay mo, no? Pag kasi sobrang dami, hindi siguro titigas. Meron siyang timpla, alam na mga karpintero yon na tinatawag, no?
Next is sun. Ito yung buhangin. Saan nakukuha yung buhangin? Anyone? Sa? Saan? Sa shore, sa dagat. Saka sa desert. Dapat ba ay basta-basta na lang tayo huhukay ng buhangin sa dagat? Yes or no? No. So again, gaya din ng pagputol ng kahoy, ang paghukay ng buhangin o pagkuha ng buhangin sa ating mga bahagi o likas na yamang tubig ay kailangan may permit din mula sa ating government. Kasi pag naging illegal yung pagkuha natin, meron siyang hindi magandang naidudulot sa ating kalikasan. No? Lalalim yung ating dagat, tendency, nagkakaroon din yan ng mga tsunami, ng mga pagbaha, at ng mga dilubyo na may koneksyon sa tubig. So sabi nga, pangalagaan natin yung bigay sa atin ng Diyos. Binigay sa atin ng libre, so gamitin natin ng tama. Pag sinabing gamitin ng tama, hindi ka aabuso sa paggamit na ito. Okay? So again, kailangan din naman natin yan sa paggawa ng bahay. So talagang kukuha tayo at kukuha ng buhangin. Kaya nga lang dapat nasa tamang pamamaraan. So isa pang materials na gagamitin ay yung plywood. Ang plywood, ito yung thin cross laminated sheet of wood. So sa nakikita nyo sa picture, ito yung ganyan, yan. Parang blackboard yung nasa picture na yan eh. No, manipis yan, no? Dumadaan siya sa process, galing din siya sa mga kahoy, no? So again, gawa rin siya sa kahoy. So next is gravel. Yung gravel, yung mga maliliit na tipak ng bato, no? Is a coarse aggregate or a loose aggregation of rock fragments. Iba-iba rin yung size niyan kung nakikita nyo. Depende sa kanyang gamit. So, tapos na tayo, no? Again, so let's have a quick review dun sa ating materials na ginagamit, no? Number 1 is lumber, number 2 cement, number 3 sand, plywood, and lastly, gravel. So, we're now go to description of tools, no? Tools naman. So, for the tools, may mga galaw ang karpintero kung saan kailangan nilang tools. So, sa nakita nyo yung pull, push, rule. Ito yung ginagamit, used for measuring long distances. Again, pull, push, rule. Yan. Nakikita nyo yung picture? Yan yung itsura ng pull, push, rule. Claw hammer. Yung claw hammer is used for driving and pulling out nails o yung tinatawag na martilyo sa Tagalog. Ingat tayo sa paggamit kasi pwedeng sa hindi tamang paggamit ng martilyo ay mapukpok ang inyong mga kuko. No? Next is the crosscut saw o yung tinatawag na lagare sa Tagalog, no? It is a tool used for cutting across the wood and grain. Ang gamit ng crosscut saw are designed for making straight cuts across the grain in wood. The teeth are sharpened at an angle and beveled to a point, allowing them to cut cleanly without splintering teeth o yung kanyang mga ipin. So manipis lang siya, parang makapal lang siya ng konti sa yero na mayroon siyang mga tinik na ipin niya. So, yan. Medyo papatulis yung dulo. Ginagamit sa exclusively used for kahoy lang. Hindi siya pwedeng ilagari sa bakal o sa matitigas na bagay. Tendency is magbungi-bungi yung ipin niya. So, pangkahoy lang siya talaga. Next is ripsaw. Ano may tinatawag na ripsaw? A handsaw used for cutting wood along the grain. The coarse-toothed saw used to make straight cuts in lumber with the grain of the wood. And the teeth are in a straight line so the saw does not drift with the grain of the wood. So yan, iba pa yan sa lagare. Pero yun din yung itsura niya.
So, yan, kinlose up yung kanyang mga ngipin. So, sa nakikita nyo, pare-parehos yung talim niya, no? Magkabila, no? Next is yung tinatawag na hacksaw. Ano ba yung hacksaw? Is a pine tooth saw used to cut metal pipes. So, kung si lagare ay ginagamit o yung si ripsaw ginagamit sa kahoy, ito namang si hacksaw ay ginagamit naman sa bakal. No? As you can see, mas manipis yung katawan niya kumpara kay ripsaw. Okay? So, ayan siya. So, I believe familiar kayo lahat sa mga tools and materials na nabanggit ko na dahil halos lahat ito tiyak ko natitiyak ko ay meron tayong gamit sa bahay. Yes or no? Yes or no? Familiar? Okay, very good. So, si plumb bob used for vertical alignment and it is used to transfer points on the ground. Ayan. Nakita nyo yan, ano? Ayan. Ang gamit niyan ay para siguraduhin na pantay. Pantay yung sukat. Meron siyang tali. Tapos yung nasa baba niya is pabigat. Yan. Si tri-square naman is used to test the squareness of a stock. Ayan. So, yung description ni tri-square is a squaring, measuring, and testing tool with a metal blade and a wood or metal handle. At ang gamit ni tri-square, number 1, is to test a surface for levelness. Number 2, to check adjacent surfaces for squareness. And lastly, to make lines across the face of edge of stock. Yan, itsura niya. If I'm not mistaken, tawag dyan koala. No? Yan. Meron yan lolo ko, natatandaan ko. Dahil isa siyang karpintero. Hindi lang. Isa siyang farmer, isa siyang karpintero, lahat na. Lahat na. Isa siyang mangingisda. Alam mo naman sa Pilipinas na maraming pwede tayong gawin na trabaho. Yun ang maipagmamalaki nating mga Pilipino. Marami tayong skill na alam kumpara sa mga taga-ibang bansa. I'm not comparing, no? I'm not comparing. Sabi ko lang, napansin ko lang. Kaya tayo, gustong-gusto tayo ng mga western country o ng ibang bansa na kuhanin bilang mga skilled worker kasi marami tayong alam. So next is, going back, next is level bar. Tool used in checking vertical and horizontal position. Yan yung itsura niya. Yan. Chine-check kung pantay ang sukat horizontally and vertically, lalo na sa mga flooring, pag nagkakabit ka ng tiles, lalo na. Okay, so tapos na tayo, no? Next is other tools na ginagamit. So may mga karagdagan tools na mga ginagamit din gaya ng bench vise, no? Si bench vices or workbench ay isa in particular is attached directly to a workbench to hold the workpiece during operations such as sewing, planning, and drilling. Yan ang itsura niya. Okay, nakikita ba yung picture na pinapakita ko? Okay, very good. So, next is si electric drill. Pag medyo malabo yung boses ko o merong hindi nakikita sa pinapresent ko, call my attention. Okay lang sa akin yung kesa naman dire-diretso ako, hindi na pala ninyo ako naiintindihan. Okay, next is electric drill. Electric drill is a drill o isa siyang tool primarily used for making round holes or driving fasteners. It is fitted with a bit, modern drill era,
And over the last century, noong unang panahon, this electric drill has been created in a variety of types and multiple sizes for an assortment of specific uses. So, noong unang panahon pa, ay gamit na itong sa electric drill. Iba-ibang shape, iba-ibang gamit. No? Ayan. So, sa modernong panahon natin, siya yung tinatawag na barena, operated by electricity. So, ayan yung itsura niya. Si barena ginagamit sa pambutas, no? Hindi tayo basta-basta nagpapako, tas mo martilyohin natin. Tendency is masisira yung formation ng semento, pangit yung magiging resulta. Ngayon naman sa wood, pwede rin naman siya. Ayan, no? Pang semento, pang wood. Depende sa ibabala mo sa kanya, no? So, I believe lahat kayo nakakakita na niyan and mostly meron tayo sa bahay nito. Okay, next is auger beats. Sino si auger beats? This is a drill. Yes. May tanong? Dinig pa ako? Okay, sige. Auger drill bits are bits used to drill holes into wood. They are commonly used for boring holes into bulkheads and general timber applications. These drill bits come with a spiral drill o drill bit head which when drilling is designed to pull the bit into the wood so you do not have to apply excessive pressure. So, hindi mano-mano ang magiging trabaho pag may auger bits. Mababawasan yung inyong, kung ikaw si karpintero, mababawasan yung binibigay mong pressure. So, hindi ka masyadong mapapagod at the end of the day with the help of auger bits, no? Ayan yung mga itsura ng bala o ng dulo, yung pinapalitan na ni auger bits. Depende sa gamit, no? Meron pang wood, masonry bit, his of twist bit, multi-purpose bit, glass of the bit, and counter sink bit. So, yun yung mga itsura. Okay? So, next is the crowbar. A crowbar, also called a weckring bar, pry bar, or pry bar. Ang daming tawag sa kanya. Whatever. Basta siya si crowbar, no? Pinch bar or occasionally a price bar or price bar. Depende. Depende kung saan bansa ka naroon eh. Yun yung katawagan, yun yung spelling. Since nandito tayo sa Pilipinas, most commonly language naman natin English and Filipino. So doon na lang tayo kay crowbar. Huwag na natin pahirapan ang mga sarili natin. Si crowbar in Britain and Australia sometimes called a Jimmy, no? Parang pangalan ng tao. Crowbar or Jimmy. Sa Britain daw saka sa Australia, Jimmy ang tawag. Okay? So, yan ang itsura ni crowbar. Pag meron kang babakbakin na tabla, may babakbakin kang kung ano. So, yan. Gawa siya sa isang bakal. Parang solid na bakal to, no? Yan. Nakita nyo naman kung paano siya gamitin. Next is si screwdriver. Sino ba si screwdriver? Ang daming driver dito, no? Under ng carpentry. I'm just kidding, no? Tawag sa kanya is screwdriver. Si screwdriver is a tool, manual or powered for screwing or installing and unscrewing, removing screws. Daming gamit. A typical simple screwdriver has a handle and a shaft, ending in a tip, and the user puts into the screw head before turning the handle. The shaft is usually made of dough, steel to resist bending or twisting. So, yan yung itsura ni screwdriver. Iba-iba yung size, iba-iba yung haba, iba-iba yung talim ng dulo. Okay? Si sledgehammer naman is a tool with a large, flat, open metal head attached to a long handle. And the long handle combined with the heavy head allows the sledgehammer to gather momentum during a swing and apply a large force compared to hammers designed to drive
nails o yung pako, no? Iba to, hindi to yung nails na pako ito. I'm talking about pako. Mason, kung tawagin yata ito. O, ito na nga, mason. O, ayan. Napakabigat ng bakal na nasa dulo niya. Usually, handle niya kahoy no? Para mas magkaroon naman ng gaan para dun sa humahawak. O pwede siguro bakal din. Pero masyado nang mabigat. Can you imagine, class? Mabigat na nga yung pupukpukin mo o yung babasagin mo netong si sledgehammer. Tapos, mabigat pa rin yung dala mo. So, talagang sabi nga ni Andrea kanina, ang carpentry ay isang trabaho na pang lalaki. Kasi, di basta-basta kaya ng babae yung mga ganitong trabaho. Next is C-clamp. Si C-clamp or yung tinatawag na G-clamp is a type of clamp device typically used to hold a wood or metal workpiece and often used in but are not limited to carpentry and welding. So, ang gamit nito hindi lang sa carpentry ni C-clamp, pwede rin daw sa pagwe-welding. Yan ay itsura niya. Pa letter C or sometimes letter G. Pwedeng C-clamp, pwedeng G-clamp. Whichever, bahala na kayo kung anong tawag. Basta importante, mukha siyang letter C. Pwede siyang gamitin again sa pag-carpentry at sa pagwe-welding. Okay? Pangkahoy or metal workpiece. Okay. So, that's all for today. I hope you've learned something from this lesson. So, let's have a quick review before we end this lesson. So, yan. So, let's have a review. So, meron akong tatlong tinalakay: tools, equipment, and other materials used for carpentry. So, balikan natin, no? So, magbigay nga ng 5 materials na ginagamit sa pag-construction, in carpentry. Sino makapagbibigay? Anyone? 5 materials na ginagamit sa carpentry. Yung nakita niyong bahay, anong meron dun sa bahay na yon? Okay, number 1 is lumber. Number 2 is cement. Number 3, sand. Number 4, plywood. And lastly, gravel. Okay, so very good. What about tools used for carpentry? Alam ko, di naman nyo agad-agad memorize. No? Again, so this is pull-push rule, claw hammer, cross-cut saw, rip saw, and hacksaw. No? Andyan din si plumb bob, tri-square, level bar. Yon. Siyempre, yung other tools for carpentry like bench vise, electric drill, auger witch, crowbar, screwdriver, sledgehammer, C-clamp, at iyon pa. No? Marami pa, no? So, I don't want to put too much information in your mind kasi first time lang natin, first day natin. So, saka na lang yung iba, no? Meron tayong activity for today. Meron kayong sasagutan. So, for next lesson, I want you to have a research for the example of carpentry works. That's your, not really assignment, no? Make a research. Pero para at least meron tayong alam dun sa topic na dinidiscuss ni Mamona. Example of carpentry works, no? So, for 10 minutes, I want you to answer these exercises. No, madali lang naman. Kung anong diniscuss ko, yun lang din yung magiging kasagutan kung nakinig kayo ng maigi. Any question before we end this lesson? Before we proceed to your activity? Yes? 1, 2, 3, 4, 5. None? Okay, so it sounds to me may natutunan, no? That's the end of our lesson, no? So,